Ako, palagpatism. Palagpat din ka. Wow! Pagkatapos, ano na, yan niya. Bago pala naluto, ubos yan na. May anong ginagawa mo, May? Hello vlog! So ngayong araw na ito, kakaon kami ni Maika ng tamis na idlaw ko sa ano ba na ba? Naidlaw ko sa bibingka, elonggo, ano manipis bala? Long version. Yes! So nag-himo kami dito sa may balay. Ari lang aton nga ano, nga ginaobra. Ano ni gani? Air fryer lang ang akong gamit. So, paano mo yan ginawa, May? Yung Okay. bibingka. Nagawa ko doon? Pwede. I-share mo naman. share ko sa mga, lalo na sa mga OFW. Siyempre tayo, 3 years. Ako 3 years na ako hindi na uwi ng ano ba, ng Iloilo. Sa mga Ilonggo, ano idlaw na magkaon sa bibingka natin. Sa Iloilo, manipis lang na bala, yung manipis lang. At saka sa mga Tagalog, Tagalogin ko na lang. Kasi baka gusto po rin nyo gumawa din nito. Yes. Ako lang po talaga may gawa nito. So, una, 2 cup ng white na rice. Binabad ko siya for, ilang oras yung kanina naman, mga 5 to 6 hours. Binabad ko siya sa tubig. Tapos, pagbabad ko sa tubig, dito ko rin lang siya binabad. Tapos, tinanggal ko yung tubig. After that, nilagyan ko ng 1 cup ng evaporated milk. Ayan. Tapos, nilagyan ko ng 1 cup ng brown sugar. Brown sugar ginamit ko. Nilagyan ko ng 3 itlog. Tapos, binlander ko siya. So, ayun tingnan niyo muna, di ba? Luto na. So, habang blender mo yun siya, hanggang sa magpino-pino talaga siya. Pag napino na, ilagay mo yung bukos, yung coconut, yung strips. Tapos, yung ano naman yung ginabakal na balang gata nga nakudkod na, yung kinukudkod na nyog. Lubinyog. Yung kinudkod, kinayod na nyog. Kinayod. Yung ano mo pa, yun, inalo ko siya doon sa may binlend ko. Tapos yun na. Tapos nagbakal ako bumili ako ng dahon ng saging ganito, kinatkat ko na siya. Binili mo pa sa atin. Yes! Binili pa. Samantala, sa may Iloilo, sa totoo lang, pinaghahampang-hampangan ko yan, naglaruan ko lang. Hanggang sa siya, maghiwa-hiwalay siya. Sarap lang kasi paglaruan. Hay, at least pinaglaruan ako ng buhay ko. Dahon nga lang. At least hindi tao ba? Ikaw, pinaglaruan ka na. Hinati-hati ka pa. Tapos yun, yung dahon na to, mamaya, pakita ko sa inyo kung paano siya gawin. Pwede tanggalin ko muna to. Sige. So, ganito po. Pagka nilagay mo na siya. Mayroon ako ditong star margarine. Yan. Para hindi siya dumikit, lagyan mo yung dahon. Siyempre, naugasan na tong dahon. Tapos, lagay mo siya dyan. Tapos, mga 1 kutsara at kalahati lang. Depende sa'yo. Depende. Yan. Ganyan lang. Tingnan mo, nak. Palagpaterism. Na naging magandang resulta. Tapos si Maika kanina, alam mo, habang sabi ko pa, hindi ko alam, first time ko kasi nito gumawa and success naman siya. Tapos nung kumain siya, sabi, habang ginagawa ko, palagpatism. Palagpat din ka. Wow! Tapos ano na, yan niya. Bago pala naluto, ubos yan na. Ayun na kayo, ito daw na is with Maika. Pero ano, pala, masarap? Sarap. Diba? Sarap. Di ba nakakain ka na ng doon sa atin, sa Iloilo? Siyempre. Ano masay mo? Masarap nga. Masarap. Diba? Sa order po, charot lang. Kung kayo order, punta lang kayo dito sa bahay. Kung alam niyo bahay ko, ay, may buhok! Buhok na yan. Buhok ang salarin. Pasensya na po kasi wala talaga kaming bahay dito. Nag-rent lang kami ng room, kaya wala kaming, may kusina naman kami. Kaso, pag sa kusina ako, baka hingan pa ako doon naman. Dalok-dalok. Dalok-dalok. Wala naman kaming microwave. Kaya, helpful talaga itong air fryer kasi wala akong microwave. Pero yan, pwede kasi mag-bake dyan. Bumili lang ako nitong molder kasi ito lang talaga available na molder dito. Wala man dito. So, ano yun? Yung lata. Wala man lata. So, yan yung nilagay ko. Meron lang akong 6 na molder dito.
Nasaan yung isa? Ito pala isa. Yan. Para hindi lang talaga siya tumikit at amoy butter siya after masarap. Yung nagpapasarap talaga dyan, yung kuko ni Mami. Yes, that's true. I need it. Then, after that, ilagay na natin siya sa... ready na. Nakalagay dito, 180 degrees Celsius. So, 15 minutes. Ayan. 15 minutes. Kapag ka 8 minutes na lang natira, lagyan mo siya ulit ng butter sa taas. Minsan nilagyan pa ng sugar pero matamis na, okay na yun. Ayun, tikman natin. Tikman natin ngayon. O, diba? Ayan, o, tignan niya. Manipis lang siya, o. Ay, nahulog din ang hidra. Manipis lang siya, o. Diba? Ilonggo talaga, no? Oh my God! Oh my God! Kalain mo yun? Naloko ka na. Speechless. Bumalikan mo pa. Ano connect? Ano connect? Wala yan, nalala ko lang. Ang sarap, promise. Sarap. Bibingka alakay. Happy ka dyan? Gawin nyo rin. Totoo, promise. Sarap. Ang sinabi ko kanina, yun yung measurement na sundin nyo. Ito yung ngayon. Kaisiin, yun nyo. As in, masarap. Feeling ko sa ngayon, likod ako ng haro, kumakain. Promise. Na-miss mo? Miss ka ba? Comment below. Anong connect mo nun? Comment below if you have any questions, please. Check comment section also. Kasi andyan din po yung mga measurement kung paano ba ito gawin. Okay? Thank you so much. Mwah! Ito.